And now, it's time for SPG. As in, Super Backganern Secret File. Nandun na ako sa kwarto niya nang may pumukaw sa atensyon ko. Hello? Gusto ko lamang pong i-share yung kawirdohan ng jowa ko. Itago niyo ako sa pangalang Zandra at ito ang aking SPG. As in, Super Backganern Secret File. So, here it goes. Dahil neighborhood lang kami ni Jowa, napagpasyahan kong pumunta sa kanila. Yes, pumunta ako kay Jowa. Hoy, di kami tulad ng ibang magjowa na gumagawa ng isang himala kahit hindi pa naman dapat ginagawa. Nandun lang naman ako para maki-wifi kasi ibang level yung network provider nila. So ayun na, nandun na ako sa kwarto niya. Bago ako magliwaliw, kaka-wifi, nag-observe muna ako. Kung may mga something new sa drawer niya. Parang detective ganun yung peg ko. Hanggang sa may pumukaw ng atensyon ko. Isang suyod. Tinanong ko siya, "Oy, may kuto ka?" "Wala. Ba't mo natanong?" Tanong niya sa akin. Tiningnan ko pang mabuti yung suyod. Aba, parang may buhok-buhok pa ito na kulot. "Bakit may suyod ka rito?" Tanong ko sa kanya. "Yan ba? Pinangsusuklay ko yan sa bull squared ko pag Makati, pati na rin sa kilikili ko." Sagot niya sa akin. Maya-maya pa ay nagsalita pa siya. "Gusto mo, suyurin ko rin yang bull squared mo?" At sumagot ako sa kanya na, "Baliw! Ba't hindi kamay yung ipinangkakamot mo imbes na suyod?" At sagot niya sa akin, "Wala lang. Nagbabaka sakali ako maging straight eh. Kino-conditioner ko rin. Self-experiment lang." Sagot niya sa akin. At sumagot ako sa kanya ng, "Baliw! Walang bulbasor na straight, no?" At sagot niya sa akin, "Alam ko, tinigil ko na eh. Pero sinusuyod ko pa rin pag Makati. Pwede ka rin namang gumaya. Kung ayaw mo, edi wag. Basta my hair, my say. Bull squared ko, hambal ko." Sagot niya sa akin. Ayun, weirdo talaga siya. Pero yung tawa ko nung time na yun, mga 21. Grabe, meron ba talagang bull squared na straight? PS, di kami magbe-break First love namin ang isa't isa eh. PPS, tinry kong suyurin. Ayos lang naman. In fairness, nakakatanggal ng kati ang suyod. Muli, ako po si Zandra at ito ang aking SPG. As in, Super Backganern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.